Dulu. Ay, magiging mo! Ay, tsagi mo sa tuwina. Uba pa magdali. Ay, magiging mo! Singgala, adik, singgala. Ay, tsagi mo sa tuwa. Yakin mo. Onto. Ay, tsagi mo sa kunigin. Itsapo ka rin. Anda, singgala. Itsapo ka rin ako. Ayaw sa nigdir. Tsagi mo sa tuwa. Ayaw na sa nigdir. Turin na. Sila ka din. Turin na yun. Undo. Ay, nagsunod ito ako nang mo. Kak.